So, marami ako nakukuhang gantong comments sa mga videos ko dito sa TikTok. So, pag-usapan natin yan. And promise, hindi ako na-offend sa lahat ng mga comments na ganun. I'm thankful dahil concerned kayo sa pagkatao ko. Actually, nag-braces ako before. Ilan taon din ako nag-braces? I think buong high school? And simula grade 5 hanggang third year high school, naka-braces ako. Naging maganda naman yung ngipin ko. As in, super ganda niya. Sobrang pantay. Eto, yan. Sobrang pantay. Pero, hindi ko na-maintain yung retainers ko sa baba. Dahil, guys, believe me, ang hirap mag-retainers. So, habang tumatanda ako, hindi ko napapansin. At hindi ko napapacheck yung ngipin ko na kung meron ba siyang problem or anything. Pero nung medyo tumanda na ako, siguro mga 20s, nakita ko na parang nag-move yung mga ngipin ko sa baba. Pero again, hindi pa rin ako naging bothered. Tapos, mga two years ago, nagpa-check up ako. And nakita nga na... So, nung nagpa-x-ray ako ng ngipin ko, nakita na meron akong impacted tooth sa left and sa right. Dahil dun sa dalawang impacted tooth ko sa left and right, napupush niya yung mga ngipin ko, kaya siya naging ganyan. So, dapat ipapatanggal ko na talaga sila para basta may kailangan pang lumabas ng ngipin. Basta something like that. Pero, kailangan ko silang patanggal. And medyo natatakot ako kasi kailangan ko pa magpa-check up kasi hindi basta-basta nagpapabunot. Lalo na kapag, I think may complications din dito sa jaw. So, matagal kong pinag-isipan and nangyari yung pandemic. So, mas lalong hindi naganap ang pagbubunot ng ngipin. Pero, I promise myself na gagawin ko siya after this panini. After ng lahat ng work, dahil I'm sure general anesthesia yung gugustuhin ko. Ayoko na mararamdaman ko siya. Gusto ko pagkagising ko, wala na siya. And I'm sure, hindi lang ako yung takot sa dentista. Especially sa anesthesia. Ah, laki kaya ng ano nun, ng panglagay sa ngipin. Ah, ayoko lang isipin!